Kuha na mga katiil kay nakakuha na sila isa tag sa kabaso sila. Ayos to. Mango shake. Nasira na. Daghan ka, no? Yung baso lang. Pero Ano? palingot kong palalab o biniralab ay mga katiil. Tari, Bah, Nahakit, eh. tang dia Nahakit ang taon. makabaid man ang ayos yun. Dumpul-dumpul ang uban. Sus, tarungan tagunit dahil. Yung mga guys, mga bungog. Kuha, mabi. Halog, ma. Kayo? Ang yung matili. Sila. Mangga kabayo. Kaya po, ninilani po. Pero siya ay nakamurot.